Maraming salamat, Zero. Kumusta ang buhay-buhay? Mabuti naman po. Nasa bahay lang. Papahinga po. Hindi mo namimiss ang pagiging artista? Namimiss po kapag lumalabas ako kasi ang dami pa rin taong bumabati sa akin. Kahit At, sa social media po. Anong ginagawa mo? Anong sinasabi mo sa kanila? Salamat. Nagpapasalamat po ako palagi. Lalo na kapag yung matatanda na, hindi ko nakilala talaga pag binati, oh, di ba si G. Romano ka? Opo. Salamat po. At syempre, naalala ka nila. lalo na, uh, you are extraordinarily talented. Maraming makakaalala sa'yo dahil, uh, halimbawa, yung Magnifico, mahirap makalimutan. At iba pang pa mga pelikula. Pero iba-iba ang reaksyon, di ba? May mga magsasabing, Jiro, kumusta? Uh, mabuti. Jiro, ba't hindi ka magartista artista muli? Anong sinasabi mo pag tinatanong minsan ka ng tao? Minsan po, paulit-ulit eh, sabi ko uh, minsan sila sabi ko na lang nagpapahinga pa po kasi ako dahil uh, kailangan ko pa po ng full recovery. Minsan Minsan yung iba alam na kung bakit ayoko nang bumalik, yung iba nangungulit. Iba-ibang tao, iba -iba iba't ibang reaksyon. Okay. Pero nasasanay ka na. Sanay na po. Hindi ka na Ay hindi po. Okay. Uh, bago natin uh, ipagpatuloy ang kwentuhan sa Ah uh, pagiging artista, puntahan natin yung talagang pinag-usapan ng sambayanan ngayon, itong iyong tropeo uh, tropeyo na galing sa Gawad Urian. Ano ba ang kwento? Ang totoo po kasi niyan, Tito Boy, nag-uusap po kami ng utol ko, asawa po ng ate ko sa bahay namin, na harin ko kaya itong si Bostoyo, ano kayang pwede kong gawin? Pwede ka mag... Sabi niya, pwede, kang, pwede mo nga benta dyan yung trophy mo. <laughs> sabi niya, ay ah, ganun, sabi ko, ano kaya yung trophy? Akitaw ko kagad sa taas. Sinik ko yung mga trophy ko. Ang dami pa. Sabi ko, ano kaya yung pipiliin ko? Wala muna ako nakita eh. Hanggang sa sabi ko, check ko kaya si Boss Toyo. Kung makokontak ko, puntahan ko kinabukasan. Hindi kayo magkakilala? Hindi po eh. Okay. Daling ko yung trophy ko. Yung Gawad Urian, yun nga yung napili ko. Hanggang Bakit sa, Gawad Urian? Dahil po dun sa bato, yung M. Kasi may may tatak po 'yun eh manunuring Filipino. Oo. Eh sabi ko siguro bagay to eh, ipatago ko kay Bostoy. Yun nga po yung term. Marami rin po nagtatanong bakit daw po bakit daw po uh, ipapatago ko. Kasi nga po si Bostoy po magtatayo po ng museum. Sabi ko one day gusto ko makita yung trophy ko kasama yung mga ibang artista na nandun. Okay. Itama mo yung mga Narinig namin, itama mo yung mga uh, nabasa namin sa social media. Dahil ang pagkakaalam namin ay nahanap mo nga si Bostoyo. Okay. Uh, pumutok yung kwento uh, ni Bostoyo sa ilan sa atin dahil doon sa jersey ni Francis Magalona ng Dakilang Musikero. So ang nakuha naming kwento, Jiro, at sabi ko nga itama mo kung ano ang mali, ay pumunta ka doon, the word used was, isasanla. At ang unang amount na napag-usapan ay 500,000. Tapos nagkaroon ng negosasyon. Naging 50, naging 75. And now you're telling me na ipapatago ko lamang dahil sa museo. Okay. So, ano ang tama? Yun po kasi na pag usapan namin sa bahay po. And then nung nakapunta na ako kay Boss Toyo, sabi niya, ano yung dala mo? Trophy hanggang sa nagkwentuhan po kami, sabi niya, magkano to? Pero may idea na rin po ako kasi napapanood ko po yung Pinoy Pound Stars sa YouTube. Magkano to? Ang unang tawad ko sa kanya is 500,000. Ah, so tama yung amount na yun. Opo, okay. 500,000. Sabi niya, baba tayo ng 50, naging 65, 70, 75, nag-deal na po kami. So, intention. There was an intention na isanla, ibenta, Ipatago? Ano yun? Wala po akong idea doon. Eh. Ah, so wala. Po? Wala. Basta alam mo lang, iiwanan mo yung tropeo, pero... Hindi ko po alam na may tawaran. Kaya eh, ang sabi ko po sa kanya, Boss, wala po akong idea. Uh, sabi niya, di bali, wala akong idea. Magkano, magkano? Magkano gusto mong ano? bilhin ko to? Sabi ko, 500,000. Okay. So, mababa po nag na kami sa 75. Alright. Ang pagkakaalam naman namin ay tinitingnan ni Bostoyo yung point of view ng magkano ko ito'y mapapasa sa merkado ko. Isa pa po yun. Di ba? Okay. Na parang tinitingnan niya hindi, yung, uh, hindi lamang yung halaga siguro from your point of view, pero para sa kanya, paano ko ba ito mapapasa? So, in that context, ang nangyayari doon ay bintahan. So ngayon, na naiwanan mo na, or uh, whatever the term is, yung tropeyo kay Bostoyo, Toyo, wala na sa yung pag-aaring yon. Wala na po. Nang tropeyo. so kung halimbawa mag na ilagay si Bostoyo sa museo, okay yon. Kung halimbawa meron siyang kliyente na magka-interes doon sa iyong trophy, ah uh, kanya na ang kapangyarihan yon. Opo. Okay. Marami lamang ang Marami lamang ang alam mo naman sa buhay natin ngayon, Jiro, uh, um, lalo na with social media, lahat may opinion, lahat may masasabi. So, ang katanungan, bakit nagbebenta ng tropeo si Jiro Manyo? Isa na rin po sa uh, sinagot ko yan na uh, dahil po sa pangangailangan din po. Dahil uh, nangyari po yun nung December 26, Nagpunta po kami doon sa shop ni Boss Toyo. And then sabi ko, kailangan ko kasi ng ano ah, paggastos sa New Year. And konting pangangailangan sa bahay, masagot ko. Kaya po, kaya po na ibenta yung tro Ako sa puso ko, naiintindihan ko yun. Hindi lang tayo sanay. At ako nung nabasa ko yun, narinig ko yung kwento, decision yun eh. I decided not to judge. Unang-una, wala akong karapatan. Pangalawa, alam ko bilang tao kasamahan mo sa industriya na hindi ko pag-aari yun. Pag-aari mo yun, uh, and you deserved that trophy. Pero siyempre, iba't iba, di ba, yung reaksyon na sayang naman yung trophy. Yes, At saka ang trophy hindi ibinebenta. Okay. Ay, ang trophy. Pero ang sinasabi mo ngayon, source ko ito eh. May pangangailangan kami sa bahay. At saka po, ang saya nga po kasi hey, kapag ka napapanood ko pa ulit-ulit sa YouTube eh. Hindi ko talaga ini-expect na ganoon 'yung mangyayari. And then naging okay na ako sa 75,000, masaya na po ako noon.